Magandang umaga po sa lahat. Ako po si Vice Governor Edsel Grex Lagman at ito po ay isang pagpapatotoo, isang testimonial sa bisa po ng Miracle Health Corporation products. And ito po ay isang testimony na talagang spans at least 9 years. Because since 2012, umiinom na po ako ng mga iba't ibang klaseng produkto ng Miracle Health Corporation, katulad po ng Mega Choco. Ito pong produkto lang, The Amazing Coffee Mix. And yung isang coffee mix na mushrooms po, Multi-5. So, sabi ko nga, bilang isang abogado rin po ako by profession, importante na malaman ng mga tao na meron po tayong mga testimonials katulad nito, para patunayan ang bisa at ang pagiging safe ng isang produkto. Lalo na po ngayon, meron tayong pandemya, sabi nga nila, health is wealth. So kailangan po mag-invest tayo sa ating kalusugan and maging mapunuri po tayo. Let's only buy the best quality products, health products, and I would vouch for the effectivity and the cost effectiveness of the products of Miracle Health Corporation. Ilan po, maraming salamat and God bless everyone. Okay, magandang hapon sa ating mga ka-amazing dito sa probinsya ng Albay, Icolandia, Luzon, Visayas, Mindanao. O sa ating mga ka-amazing family, MHC Unilevel family, Aya family, yung ibang team, yung Amazing Diamond Team Arlene, Amazing Sapphire Lonely Team, at iba pang mga teams po dyan. Magandang hapon po sa lahat. And this is our first program na lumipat na po tayo sa second floor ng DGB building. Second floor lang po ng ating dating opisina. Sa harap po ng Bangko Sentral and Food Panda. At sa baba po namin ang Angeles Cake. This is our first program and we are very happy and hopeful that we can help so many, because the place is 3 or 4 times bigger. I think 4 times bigger than the previous one, ating booking office. And we are also very excited kung darating na magnetic analyzer, yung pinaka-latest model, para po ay makatulong sa ating mga kababayan sa natural medicine. Dito po ay pwedeng maging libre examination, instant reading po ng machine. Kayo po ay malalaman ninyo kung ano nangyari sa inyong katawan. Yan po ay most likely this coming week. Tayo po ay marami po ating matutulungan dito. It's very minimal. 100 pesos lang po ang ating charge. But kung kayo po ay mag-member sa ating MHC Unilevel, ay yan po ay mawi-waive. Ibig sabihin libre. Maging libre na po yan. Kaya mag-membro na lang po kayo, di ba? Oo. Kasi po ay sabi nga natin, ang magandang kalusugan daig pa ang sandamakmak na kayamanan. Meron nga tayo nakausap, yung kanyang kapatid ang ginastos more than 7 million. Aneurysm lang po yun, aneurysm. Ilang months sa ospital, private hospital. At nakalabas yung kanyang kanya pong kapatid ay hindi pa makapagsalita. Hanggang ngayon tinitherapy, hanggang ngayon ay papadoktor pa rin. Hanggang ngayon po ay ginagamot pa rin.
At sabi sa akin nung kapatid, more than 7 million ang ginagastos. Ako. Kaya nga po, bakit daw ngayon lang niya nalaman na meron tayong Amazing 4? Diba? Ganun talaga ang buhay. Kung kailan mo na ano sa natin lang natin malalaman na meron palang makakatulong sa atin na hindi tayo gagastos ng milyon-milyon. Kasi po ay pag ganun po talaga, pag nakatay ang ang buhay ang nakataya, talagang ang gagawin po natin diyan, talaga po ang gagawin po natin ay gagawin ang lahat. Makaligtas lang as much as possible. But in some cases, mayroon pong hindi nakakaligtas. Kaya po ay sabi ko nga kanina sa interview, pababayaan o pagsawalang balikat lang, bagkos kailangan po natin itong pagtuunan ng pansin. Kaya dito po sa amin, sa Miracle Health Corporation, ang exclusive distributor ng Amazing Trio, Mega 1, Amazing 4, ay kami po ay ginagawa namin ang lahat ng aming magagawa para makatulong sa ating mga kababayan na atin pong wala pong milyon na gagastusin kayo dito sa amin, wala po. Kahit 1,000 po, palagay ko hindi kayo gagastos ng ganun, di ba? We are trying our best. At the same time po, mayroon po kayong libreng negosyo. Pag kayo gumagaling, ikwento po ninyo sa iyong kaibigan, kamag-anak, kakilala, may babalik po sa inyo. Mayroon po tinatawag na 6 ways to earn, di ba? At doon naman po yung diamond, 7 ways to earn. So yan po ang magandang balita natin sa ating mga kababayan na sana po ay maunawaan natin. Sana po ay ating pagyamanin ito dahil nga po ay baka hindi na tayo makakatagpo ng ganitong sistema na napakagaling na o napakaganda na ng ating mga produkto at meron pang tayo kikita pa in the long run, di ba? Ang kailangan lang po natin pagtuunan ng pansin, pagtuunan na tayo po talaga ay desidido. Desidido tayo na matulungan, desidido tayo na gumaling, di ba? Desidido tayo na tayo ay na gagawin ang lahat para po ay itong ating pagpupunyagi ay may mangyari po maganda. So yan po ang aking pong dalangin sa inyo, ang aking pong suggestion sa inyo na wag po natin maging magpatumpik-tumpik, di ba? Wag po nating pabayaan na ganun ang mangyari, di ba? Kaya sana ay tayo ay maging proactive na wag natin hintayin kung kailan malubang-maluban saka tayo pupunta sa atin, saka kayo magpapatulong sa amin. Dapat pa lang tayo mismo ay ginagawa ng lahat na tayo ay matulungan. So yan po ang aking suggestion sa inyong lahat. Okay. So ito po ang aming Amazing Trio, namely Miracle Si Mega Multiply. Iyan po yung nag-umpisa noong 2008 pa. At
dinagdagan po natin ang Mega 1 more than 2 years ago. At iyan po ay naging Amazing 4, di ba? At sa Amazing 4, dati Amazing 3, marami nang natulungan. Ngayon po na Amazing 4, mas lalo po na sandamakmak ang natutulungan. Ngayon, sinasabi ninyo, medyo mahal. As a matter of fact, ang sa akin po dyan is cost effective. Anong cost effective? Ang binibili po natin, yung visa ng ating iniinom na produkto ng Amazing 4. Okay, yung pong visa, hindi po yung kung ano man. Yung visa po ang ating binibili dyan. Kaya po sa lahat ng ating mga kababayan, try to visit us. Bukas po hanggang half day kami. Pwede po hanggang 11:45, di ba? Pwede ninyo ibisita kami sa second floor. Dito po sa DJB building, yan. In front of Barangay 18. Okay, Purok 1, Barangay 18, Rizal Street, Cabangan West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral and Food Panda. Yan, along Rizal Street, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. So ito po ang ating mga numero, 0998-975-8121, 0998-975-8121. Yan, yung ating pong mobile number. At yan po ay ating, sabi ko nga, pwede po natin yan pagyamanin. Pwede po natin maging dapat po natin huwag nating ito'y pag walang kibit lang ng ating mga malalalim na ang Tagalog yan. Parang pag walang bahala lang, di ba? Marami tayong ganun, bahala na ang bukas, bahala na kung ano mangyari. Pero pag may nangyari na, nagkukumahog na. Yan na po yung masyadong magastos. Masyadong gastos po ninyo, baka times 5, times 10 or more. At nanganib pang buhay. Nanganib pang buhay. Kaya bakit pa natin hintayin yon? Kailangan po ngayon pa lang ay may gawin na tayo na maganda. Okay, so lahat nga pala na nag-like, nag-invite, na accepted. Yung pong accepted, yung po sila ang magkakaroon ng mga raffle entry. Diba? Okay, so yung mga accepted, nag-invite ng marami sa Doc Joey Betito page. Kayo po ang maraming raffle entry. Yung pong wala namang ginawa, manood lang, wala namang better luck next time. Kailangan mag-invite ko kayo. Kung hindi kayo mag-invite, hindi na po kayo mananalo. Diba? I-send po sa amin sa kanya-kanyang team o sa Doc Joey Betito page, di ba? So yan po ang raffle natin ngayon, padamihin natin. 10, 20 ang mananalo ngayon. 10 tig 50 pesos, 5 tig 100. Yung 100 po pwedeng cash ninyo, i-cash. Pwedeng pambili ninyo ng bigas. Okay. Yung 50 load, di ba? Yung 100 cash. Pero kung hindi pa kayo authorized ng GCash, gagawin kong load dyan. Okay. Then 5 po, 2 bronze, 2 silver, at 1 gold. Di ba? 2 bronze, 2 silver, 1 gold. So ngayon po 20 kasi nga po ay kalilipat lang natin ang booking office. Diba? Kalilipat pa lang natin. We are thankful to the Lord na binigyan tayo na mas maluwang na opisina. Mas conducive. Anong mas conducive? Mas kaaya-aya. Ayan. Malalim na Tagalog yun. Diba? Conducive.
kaaya-aya, di ba, na lugar. Kaya kayo po'y imbitado pagdating ng araw sa ating pong awarding. Dito na po natin gagawin. Okay, para mas madali, mas maganda. Okay, at ito po ay ating gagawin sa ating mga kababayan para sila ay magkaroon ng magandang atmosphere, na sila po ay ating ating pong may pagmamalaki sa kanila, na tayo po ay merong binibigay na pangkabuhayan. Hindi ko naman po ito may bigay sa inyo isa-isa kasi hindi naman marami, kaya ginagawa natin by raffle. Pero kahit pa paano, may gagawin din kayo. Hindi po pwedeng tamad. Kailangan, di ba? Sabi nga ng Panginoon, huwag pakainin ang tamad. Di ba? It's in the Bible. So tayo po ay kaunti lang naman para ma-like kayo sa page si Doc Joey, para kayo ma-invite. Invite ninyo pa, once accepted, ma-screenshot ninyo, ipadala sa amin. Ganon din po sa YouTube channel. Ang gagawin mo na watch, like, subscribe, and share. Okay, then invite ka rin na mag-subscribe sa atin. Invite mo mga friends mo, di ba? So ganun lang po yan. Ganun lang po ang ating gagawin, at marami tayong raffle coupon. Di ba? So yan nga po, wala ano dyan, talagang maganda na po yan. Of course, yung pong nakabinta ng Mega 1, di ba? Mega 1 for a Mega Healthy You, di ba? For every 2,000, di ba? For every 2,000, one raffle entry. Pag 2,000, for for every 2,000 is one raffle entry, one raffle coupon. Pag 6,000, then 3 raffle coupon. Okay, maliwanag. So yan po ay nakahanda na ang raffle natin. Alas 6 po, magdodo tayo kahit mga 10 munang tig-50. Di ba? Pwede tayo mag-draw ng 10 tig-50 pagdating po ng 6 o'clock. Para po meron tayong tinatawag na thrill. Di ba? May thrill po tayo. May thrill po tayo, di ba? Kasi po pag may thrill po, mas maganda. Mas maganda po ang usapan pag may thrill, di ba? Okay. So yan po ang yan po ang magandang yan po ang maganda. Di ba? Yan po mas maganda. Okay, so yan po sana ang ating gagawin sa ating mga kababayan, na dapat po natin pagsikapan. Pagsikapan po natin, di ba? Bakit hindi natin pinagsisikapan? Ano ba ang gusto ninyong mangyari? Mayroon po ba kayong gusto mangyaring umasinso sa buhay? Di ba? Di ba? Yan po ang yan po ang ating Dok, bakit mo sinipa yung pako? Yan. Yan po ang problema kung minsan, di ba? Okay. So, ano na lang po tayo dyan? Di ba? Di ba? Kaya nga po, so, di ba? Yun po ay sinasagot ko lang yung text sa atin. Ayan po ang magandang balita natin, na dapat ay ang tao, alam natin kung ano mga priority sa buhay. Ano mga priority natin sa buhay. Kaya po, ako po ang number of priority ko, kalusugan. Health muna.
bago business. Diba? Bago pang kabuhayan. Health is primordial. Anong primordial? Pinaka-importante. Yan first. Sabi nga natin, God first. Di ba? Okay. Pero dapat, pag sinabi mong God first, totoo talaga ginagawa natin. Okay. Huwag po yung tayo ay patumpik-tumpik lang. Di ba? So yan po ang ano natin. Kaya po sana ay hindi tayo nagkakamali dito po sa ating mga ginagawa sa buhay. Kasi pag nagkamali tayo, mahirap po ang ating pupuntahan. Mahirap po ang ating pupuntahan. Kaya dito na po tayo, dito na. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Di ba? Okay, maliwanag. So yan po ang magandang balita sa ating mga kababayan na mayroon tayong Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Ano na lang tayo, naghihingalo ng supply natin. Naghihingalo ang supply natin. Okay, naghihingalo ang supply natin. Kung kayo po yung okay sa inyo, ay magpapadala tayo yung hindi pa naka-blister, di ba? Ngayon, pag hindi naka-blister yan, ay kayo po may gusto. Kasi po, matagal pa. Matagal pa po, baka matagalan pa tayo bago magkaroon naka-blister na yan, di ba? Kasi nga po galing Amerika, nakakapsula lang yan, pero in bulk na pinapadala sa atin. Okay, so kailangan pa ang blistering sa laboratory, sa lab sa Marikina. Yan, okay. Kaya po kayo dapat alam ninyo na ito pong ating produkto ay hindi po dyan lang sa Divisoria. Galing pong Florida, USA. At dahil galing Florida, USA, ay marami tayong dapat malaman kung ano ang dapat natin gagawin, di ba? So yan po ang magandang balita sa atin. Okay, so sana ay naunawaan ninyo, sana naunawaan natin na dahil po sa ating mga ginagawa na pangkalusugan ay marami na po natutulungan. Kanina nga, may sa interview ni BP Henry Masida, mayroong taga Sorsogon doon na nag-text, talaga sabi niya, ay siya ay gumaling, natulungan, na napagaling ng immune system niyang katawan niya sa pamagitan ng pag-inom ng Amazing Trio pa noon. Okay, Amazing Trio, that was 2020. Gumaling daw ang kanyang rhinitis, hindi na siya inatake, hininto niya na. Kako, ano raw ang dapat gawin? Kako, dapat, kung ang synthetic drugs may maintenance, lalong-lalo na po ang ating natural medicine. Ang natural, katulad ng Amazing 4, dapat meron tayong tinatawag na maintenance. Dapat it should be taken, dapat inumin ito pang araw-araw. Yan. Okay, maliwanag. So, lahat palang gustong, kanina nga pala, meron din nagtanong na taga Daragalbay kung saan daw makakabili ng mas malapit. Yan po sa interview po kay BP Henry Masida, kaya sinabi ko na rin po yung outlet dyan ni Miss Diamond Arlene. Dyan po sa Purok 1, Kimantong, Daragalbay. Dyan po sa near Shell Gasoline Station at sa terminal ng UB Express going to Pilar, Sorsogon. Kaya po ay sana ay hindi tayo ipagwalang bahala, di ba? Punta na po natin yung mga taga Pilar, taga Daraga, taga po Kamalig, Ginobatan, some part of Sorsogon. Pwede po kayong sadyain yan. Sadyain na po ninyo para po tayo magkaroon ng magandang kalusugan. Subukan na kagad ang Amazing 4, di ba? Subukan na kagad po natin ang Amazing 4, di ba? So, andyan na po yan. Andyan na po yan. Di ba? Andyan na po yan. Maganda pong balita po yan sa atin. Magandang balita. Okay. So, lahat po naman na ating mga gustong manalo
sa raffle. Gusto manalo, yan, just like Doc Joy Betito page. Simpleng-simple lang po yan. Diba? Like Doc Joy Betito page, after which, screenshot, send it to us, then invite. Yung pong mga nag-accept, yung pong isisend ninyo sa amin. Kasi for one accept like is equivalent of 2 raffle coupons. Yan. The more raffle coupons you have, the more chances of winning. Di ba? Tama po ba yun? Okay, so yan na po ang magandang balita natin. Sana po ay mabigyan namin kayo ng mabuting impormasyon para kayo mismo ay makapagsasabi na ito pong ating mga produkto talaga ay talagang class AAA. Di ba? AAA. Di ba? Pag AAA parang AY. Ito, tama po ba yun ng mga lingwahe ng mga kabataan? Tayo, medyo bata pa naman, 27 pa lang. Okay. Tama ba, Miss Diamond Arlene? Si Miss Diamond Arlene kasi 26 pa lang daw siya, going 27. Okay. Joke lang yan. Alam mo tayo, kung masyadong seryoso kasi, nakakapagod din, di ba? Umay, di ba? Kaya paminsan-minsan daw, may maganda dapat na ayusin natin ang ating programa na paminsan-minsan, hindi na lang puro lahat ay health, livelihood, kailangan may service din, kailangan may joke din, di ba? Okay. So, maya-maya po, magdodo na tayo. Miss Yan, available na po yung ating tambyulo. Yung ating, kukuha tayo ng 10. 10 po na tig 50 per load, 5 tig 100. Diba? Para na may pambili ng bigas. Diba? At 5 pangkabuhayan showcase. Ito pong pangkabuhayan ang gusto kong pagdiinan. Kasi po ang bronze, kailangan po ninyo sa Mega 1, 2 Mega 1, 25% discount, 6,000. Bronze po yan. Then, sa Amazing 4 naman, 15 tama. Ay, 45 capsules each ng Amazing 4. That's 6,500. 6,500. So, bronze din po yan. So, kayo na po ang maniwala. Kayo na po kayo na po ang mag-isip kung anong dapat gawin natin. Dahil nga po, dito sa sitwasyon natin na mayroong pandemic, at dahil po sa coronavirus, ngayon po may Delta variant, kailangan po natin pangalagaan ng ating katawan ng gusto. Kailangan din po natin meron tayong pagkakakitaan na mabuti, na maayos, katulad ng ating Barangay Business Coordinator, BEC. Barangay Business Coordinator, BBC pala, BBC. Parang ano yan parang isang giant yan na broadcasting BBC, di ba? Okay, so yan po ang magandang balita natin. Magandang balita natin, sana po ay tayo ay walang sawang nanonood sa ating mga programang kalusugan at bayanihan, serbisyong natural. Yan. Kalusugan at pangkabuhayan. Yan. Hindi na bayanihan. Wala. Pasi na po yun. Serbisyong natural. Okay. So, mayroon po na ba? Ito na po ba? Okay. So, may magpapa-shoutout ba sa atin? Meron ba? Meron ba nagpapa-shoutout? Okay. Meron po. Okay. Ay, may magpapa-shoutout ba sa atin? Okay. Okay. So yan po ay
Yan na po ang ating gagawin. Na talagang yun na. Yan na ang ating yan na po ang ating mismong mga ito na po ang ating raffle coupon. So ang dami po nito, di ba? So mga nag-ano po ito, so mismong mga sumali, yan, sumali, yan, sumali, sige, yan, okay. Habang tayo nagpapa-shout out, okay, sige, habol pa kayo ng habol pa kayo, habol na kayo ng habol, huwag na po kayo magpatumpik-tumpik pa, di ba? Huwag na tayo patumpik-tumpik pa, habol ng habol. Di ba? Okay, so yan na po. Yan na po. Oh, di ba? Okay. So, kung kayo po ay talagang gusto ninyong matulungan, di ba? Magtulungan po tayo. Huwag po yung gusto natin tayo lang tutulungan. Okay. Mali po yan. Maling attitude. Di ba? Ano sabi ni Amazing Cherry Tural Papabilonia? Good afternoon po. Magandang hapon sa iyo, Ate Che. Advance happy birthday. Yan. Naku, magtitipo na ito. Okay. Dalaga na. Pero bawal pa rin ligawan. Amazing Ice Aguila. Good afternoon, sir. Doc Joey lang po. Cherry, Amazing Cherry Video. Good evening, Doc. Watching from Upper Binogsakan, Ginobatan, Albay. Good luck. Marami itong raffle coupon, di ba? Okay, Edralyn Cupid, yanan. Amazing Edralyn, good evening po. Doc Joey Bitito, magandang gabi rin po sa iyo. Sheryl Sara Forasteros Flores, good evening, sir. Doc Joey na lang po. Good evening po, Doc. Bermundo Billion Juan, magandang gabi din sa iyo. Pian Marniba, raffle day. Yes, raffle talaga. Good luck sa inyo. Sheryl Eunice na Pornolian, magandang gabi sa lahat. God bless po, Doc. God bless. May mga confirm sa inyong lahat. Nag-invite pa kayo, nag-invite ng marami at maraming accepted. Good evening po, Doc Joey. Amazing Ani, Pabilonia Borbano, may kumadre. Hindi ka nag-invite, paano ka magkarapol? Magandang hapon po, Doc. Magandang hapon, Christian Regalario. Magandang hapon po, Doc Joey Bitito. Magandang hapon din sa iyo. Sheryl Christy Floriana, Ron Mapa. Okay, magandang hapon, Doc. Big Dick Bio, yan, invited ni Berinol. Sheryl Mercaso Aureliano, yes. Diba? Good afternoon. Punagwa Ninyele, good afternoon. Mers Bilan, yes, okay. Merinol Nogot Bio, Matthew Alcazar, yes, okay. Good evening po. Kay Sheryl Jobit Manila. So ito marami tayo. Maria Lourdes Barbara Sherdan, di ba? Okay, Lo Basilia, good afternoon po. Magandang hapon din sa iyo. Diba? Meron Nogot watching from Manilipot. Thank you so much sa mga taga Manilipot. Amazing Ray Arquero, yung isang participant natin sa TikTok. Good day, Doc. Magandang hapon din sa iyo. Okay, Mers Bilan, good afternoon po sa lahat. Yes, Mataba Novelag, hello po. Maraming nabanggit po sa lahat. God bless us. God bless po talaga. Okay, Irene Barbarientos Medyo, good afternoon po. Watching from Tagasta Nagalbay. Hoping po manalo sa birthday po sa akin. Happy birthday, Miss G. Bayaban. Marami ka bang na-invite na nag-accept? Yan. Christine Diladia Aranya. Christine, yung mga invite mong nag-accept. Ayan po. Good afternoon po, Dr. Magandang hapon sa iyo. Okay, watching from TV Albay, Amazing Rubik, Yucarisa, Gianan, yes. Di ba? Okay, Amazing Mercadias, Kaping, Hirisa, magandang hapon po, Dok. Magandang hapon din sa iyo. Hello po, good evening po, Dok. By Amazing Maribel Loar, yan. Okay, thank you, Dok Joey, yes, from Amazing Cherry Video, di ba?
Pinsan ko ito kasi Bityo, na wala lang T. Ako Bitito, Bityo. Magpinsan pala tayo, Amazing Cherry. Di ba? Pa-shoutout po kay Amazing Ray Arquero. Yan. Watching from Bakakay, Albay. Okay, mga taga Bakakay, kumusta po kayo? Kumusta po ba yan? Kumusta mga taga Bakakay? Headed by Mio Dinke Romano. Yan. Good evening po, Doc. By Amazing Juan Monelian Musiliado. Sharer Mercy Bitago. Hi po, Doc. Dan like and share. Salamat, salamaton. Di ba? Yan. Okay, Hana. Kaayaw Tolentino. Leo po. Good PM, Doc Joy Betito. Yes. Pag kayo po ay like, comment and share, di ba? Share, importante po yan. 1 raffle coupon lang po yan. Okay, ang dalawa pong raffle coupon, kung kayo po ay nag-watch ng ating live, subscribe and share sa aking YouTube, dalawa. Pag nag-like, nag-invite kayo at nag-accept ng ating page sa Doc Joy, dalawa rin po yun. Okay, kaya po ay damihan natin yung pag-invite. Okay, at saka sa YouTube channel natin. Okay, maliwanag. Okay, so yan po ang dapat intindihin po natin yan. Dapat malaman po natin. Okay, so ito na po ang ating raffle. Okay, 50 muna, 50. 50. Ilan itong nakuha natin? Yan. 7. 7. 8, 9. 10. Okay, number 1. Maylene Oira. Congratulations. Nanalo ka 50 pesos load. Maylene Oria. Amazing Cherry Ann Paklibar. Very Amazing Cherry Ann Paklibar. Mang masipag ito mag-invite. Congratulations. Yan, di ba? Amazing Mercy L. Bitago. Amazing Mercy L. Bitago. Congratulations. Yan. Amazing Anjo Sico. Amazing Anjo Sico. Congratulations. Amazing Jam Celestial Diaz. Amazing Jam Celestial Diaz. Congratulations. Yan. Congratulations din. Meron itong napa-sponsor na nag-join. Amazing Sunshine Palmeria. Congratulations. Meron itong napa-member. Congratulations. Diba? Sunshine Palmeria. Yan. Amazing Cherry Bityo. Congratulations. Congratulations, Cherry Bityo. Ilan na? 7 na. Amazing. Yan, meron na. Mercy Bitago. Dubli-dubli na. Dubli-dubli na. So marami kasing ticket yung mga masisipag mag-invite. Yan. Sunshine. Amazing Red Espinilla 10. Amazing Red Espinilla 10. Yan. 8 na. Okay. Dinamihan ko na ngayon. Okay. Doble. Isa lang po mananalo. Yan. Ang dami. Yan. Ayan. Ganun pa rin. Amazing Christy Floriana Ron Mapa. Congratulations. Siyam na. Isa na lang.
Mercy L. Bitago, mayroon na po ito. Amazing Arlene Diamond, Arlene Pabilonia, congratulations. Oh, 10. Oh, 10 na yan. Di ba? Congratulations. Okay, so yan po ang unang batch na nanalo ng 50 pesos load. 10 po yan. Congratulations sa inyong lahat, sa mga masisipag na nag-invite sa Doc Joey Bitito page. Congratulations sa inyong lahat. Yan, okay. So, ayan po magandang balita natin. Okay. So, ano pa? Okay, so lahat po pala gusto mag-ipag-9 kay Doc Joey Bitito bukas sa hanggang 11:45 kami dito, second floor. Dito po sa dating building natin. Yan sa baba. Sa taas lang po tayo. Di ba? Second floor. Ay, Barangay 18. Barangay 18. Ano po tayo? Sa Barangay 18 lang. Cabangan West, Legazpi City, along Rizal Street. Harap lang po kami ng Bangko Sentral and Ford Panda at baba po namin ay ang Angel Escape. Yan. So lahat pong gusto mag-pugnayan kay Doc Joey, pumunta po dito bukas. Alas 8 ang umpisa natin. Then ang ating pong numero 0998-975-8121. 0998-975-8121. Yan. At doon naman po sa ating naman pong outlet, yan po sa Darag Albay, sa Purokwan, Kimantong Darag Albay, owned and managed of Amazing Diamond, Arlene Pabilonia, near Shell Gasoline Station, and yan po sa Shell Gasoline Station and UB Express terminal going to Pilar Sorsogon. Okay, diyan po pupuntahan po ninyo si Miss Arlene. Bukas din po diyan bukas. Please contact her sa 0998-975-8121 ay 0946 051 9050 0946 051 9050. Yan. Ang megawan po natin, hindi na po kami ang available na po lang Amazing Trio. Hindi na po tayo magbibigay ng for membership na lang po. At yung Amazing 4, doon na lang po natin ibibigay yan. Kasi paubos na po tayo, paubos na. Okay, so bibigyan na lang po namin sa inyo ay Amazing Trio, Amazing 4. Okay. So yan na po ang natin, unless otherwise gusto ninyo ng wala pang banig. Magpapadala tayo galing Manila kung mayroon doon na available, kung wala pa lahat na nasa laboratory. Okay. So 5 na po. Atin na pong idodro ang another 5. Hindi, 10 pala kanina. Ngayon po 5 na tig 100. Kung manalo po kayo sa 100 na bunot na kayo kanina, ang kukunin natin yung tig 105. Then yung doble, yung 50 pesos po sa huli, saka natin bubunutin uli. Okay, maliwanag? O isa-isahin na lang po natin ito. Isa-isahin na lang po natin. Ito na po. Amazing Cherry and Pakli Bar. Ito mga masipag ito. Ayan na, talaga. Amazing Cherry and Pakli Bar. Congratulations. Yan. Okay, mga Team Diamond po ito. Sisipag nito. Kasing sipag po ng kasi sila they are highly motivated by Amazing Diamond, Arlene Pabilonia. Ayan po. Kung follow the leader kasi, yan ang kagandahan dyan. May leader na. Kasi nga po, ay masipag sa leader, kaya ang daming sumasali. Kung kayo ay hindi kayo nakikita ng iyong mga membro, paano kayo,
Amazing Mercy L. Bitago. Amazing Mercy L. Bitago, nanalo ka ng 100 pesos. Okay, so 50 pesos po ninyo mamaya, mawawala na yan. Yan, itatabi po natin yan. Okay. Yan, di ba? Kasi mamaya, i-dodo natin sa 50 pesos yan. Okay. Okay. Amazing DC Rejoy, Oira Quisel. Amazing DC Rejoy. Pupunutin natin tatlo na 50. Nakuha mo na ba yung 5 sa 100? Okay. Amazing Risa G. Villanueva. Nanalo ka ng 50 pesos load. Risa G. Villanueva. Mga aktibo ito eh. Yan, di ba? Congratulations. Amazing Mary Grace Paulate. Amazing Mary Grace Paulate, nalo ka 50 pesos load. Yan. Yan. As Amazing Menbi G. Merabuna. Amazing Menbi G. Merabuna, nalo ka ng 50 pesos load. Oh, ito na. Okay, pakikuha mo na ito, Miss Jan. 10 tig 50. Ito na po yan. 10 tig 50. Diba? Then, balik ka. Yung 5 tig 100. Yan. Diba? Okay. So, halos karamihan po dito, Team Diamond. Oh, ito na. 100, yan. Okay. So, maya na po yung 2 bronze na pangkabuhayan, 2 silver, and 1 gold. Okay. So, yan po magandang balita. Kaya po ano pa hinihintay natin? Mag-like na sa Doc Joy Petito page o mag-subscribe and subscribe sa Doc Joy Petito channel. Screenshot po ninyo, ipadala po sa amin. Ipadala po sa amin para po kayo ay magkaroon ng raffle coupon, di ba? Para kayo po ay manalo ng raffle coupon. Okay. So yan po ang magandang balita natin, di ba? Okay, para manalo tayo ng raffle coupon. Oh, di ba? Okay, hindi po ako, wala po ako kasing maraming Team Diamond ang nanalo. Talagang swerte ang mga Diamonds are forever. Di ba? Nag-share na po ba kayo? Share lang. Okay, sa lahat pong may karamdaman, kahit ano man po karamdaman ninyo, kahit COVID-19 man yan or whatever, subukan po ninyo Amazing 4 from Florida, USA, namely Miracle C, 5 klaseng natural vitamin C, Mega A, 5 klaseng mga super fruits, mga natural super fruits for super antioxidant, Multi-5, 5 klaseng very powerful mushrooms para mapalakas ang immune system,
at ang Mega 1 with 21 very powerful natural ingredients para for overall health. Kaya yung apat ay pinansagan na Amazing 4. Subukan po ninyo para mapatunayan. Okay, bumili na kayo ng good for 1 month. We are available tomorrow po 8 to 11:45 o mag-text lang kayo hanggang 12 o'clock. Ito po ating numero 0998-975-8121. 0998-975-8121. Yan. Congratulations sa mga winners. Ito si Jerlan Banga. Sa ano ito? Team Daraga. Then yung karamihan po nasa team Amazing Diamond, Arlene Babylonia. Yan. Halos lahat. Yun po. Okay. So yan po ang magandang balita. Ay talagang tayo ay Team Diamond, yan, di ba? Babawi ate, no worries. Kaya babawi lang naman yan. Hindi nanalo si Amazing P. Marniba. Pero meron pa tayong may dalawang bronze tayo. 2 silver, 2 gold. Okay, so mga taga-Daraga naman po, Ginobatan, Kamalig, Sorsogon. Meron pong outlet tayo dyan sa Daraga. Sa Purakuan, Kimantong Daraga Albay. On in managed by Amazing Diamond Arlene C. Babylonia. Ang numero niya ay 0946-051-9050. 0946-051-9050. Yan. At yan po ay ang ano po natin dyan ay bukas din po dyan Sunday, Monday to Sunday. Okay, so text na lang po ninyo sila. Pag-text na lang po ninyo siya para po malaman kung ano po ang magagawa. Di ba? So yan po ang ating masasabi dyan. Sana po ay hindi kayo magkakaroon ng kayo po ay talagang natutuwa dahil po kahit ano tayo nagmamalasakit sa inyo, di ba? Pagmamalasakit natin kasi lalo po kayo ng pandemic, talaga po grabe po, ang hirap po talaga, ang hirap po, ang hirap, di ba? Ang hirap talaga, di ba? Ang hirap po talaga. Ang hirap ngayong pandemic, mahirap ang magkasakit, mahirap po ang walang pera sa bulsa, di ba? Okay, kaya po ay tayo ay di ba? Di ba? Ay tayo ay ang ano natin ay gusto natin ay matulungan ang lahat. By the way nga pala, yung barangay health coordinator natin ay magpatala na po kayo kasi po paunahan lang sa bawat barangay. Pero binibigyan po namin kayo ng pagkataon na trial in 1 month. Trial in 1 month. Kasi po kailangan mayroon kayo nadadalang nare-recommend ng mga pasyente. Okay, trial na 1 month. I-try na ninyo kasi next week darating na po ang ating darating na ating magnetic analyzer, yung pong the latest model. Yan, latest model. Kaya po ay paberte mo raw Miss G kay Miss G Bayaban, birthday niya raw. Happy birthday Miss G Bayaban. Kasi Miss G Bayaban dapat nag-invite ka ng maraming magla-like sa page si Doc Joey. At mag-invite ka rin maraming mag-subscribe and share sa kanyang YouTube, di ba? Okay, maliwanag. Ang ano natin dyan sa YouTube, pag-like, share, and subscribe, tatlong ano yon. Itatlo na natin kasi medyo mahirap ang YouTube, di ba? Yung to like na in-accept, 2. Okay. Maliwanag.
So yan po magandang balita natin. Okay. So ito na po, dalawang bronze. Kung una kukunin natin, dalawa. Isa na lang natin para hindi maano. Miss Cherry Ann Paclibar. Miss Cherry Ann Paclibar, congratulations. So mamimili ka na lang po later on, di ba? Miss Cherry Ann. Ha. Yeah. Lahat na manalo sa grupo. Irene Abarrientos Mison. Irene, amazing Irene Abarrientos Mison. Nanalo ka ng silver. Ito na po, gold. Swerte itong gold. Oh, gold na tayo. Okay, gold. Ay, hindi ko pagpapalit ng gold. 30% discount, 6 ways to earn. Okay.